Hello there, Mark here. In this video, ang pag-usapan naman natin ay tungkol sa Big Decimal. Big Decimal is just one way of representing numbers in Java. Ang pinaka-focus niya ay yung mga decimal numbers, of course. Especially, Big Decimal numbers. So, possible na magtataka kayo kung bakit pa kailangan ng Big Decimal kung meron namang double. Actually, they're totally different. Si double is used to represent base 2 na fractions. As long as yung mga denominators niya is by the power of 2. So hindi niya kayang i-represent yung base 10 numbers, which is yung base 10 numbers, those are decimals, mga tens, hundreds, thousands, mga blah blah blah. Now, yung base 10 fractions ayan is for big decimals. Yes, for big decimal. So, for example, if gusto mong i-represent yung 0.3 na fraction dito, according to sa na-research ko, kapag gusto mong i-represent yung 0.3 na fraction sa double, hindi siya ma-represent ng correct. Parang ganun. Now, kapag ginamit mo yun sa mathematical equations, mathematical problems, possible na hindi accurate yung maging result, yung mga magkaroon ng problems. Now, dito papasok yung big decimal. Ang isipin nyo na lang, ang big decimal is nabuo for the purpose of correctness ng mga operations. Yun yung purpose ng big decimal. And another, siguro, isa sa napansin ko is mas malaki rin yung kanyang range of values. Ganun yun sa big decimal. Kaya nga siya tinawag na big. Now, how do we declare big decimal values? Same lang din sa string, capital, big decimal. Yan. Then, for example, gawa tayo ng mga grades. Spelling grade. There are two ways of declaring or defining values in big decimal. You can use new big decimal. Tapos ilagay mo dito yung kanyang string value. Let's say 78.6. Next is big decimal midterm grade. Ay, sorry. Ano nangyari? Pwede mo namang gamitin yung big decimal that value of. Lagay mo dito yung, hindi yung string yung actual na pwedeng long or double na value. Say, 89.5. Ganyan. There's a difference. Pag yung new ang balak mong gamitin, string ang ilagay mo sa loob. Yung exact. Kapag, big decimal that value of either long or double na data type na value. Yan. Pwede mo rin gamitin yung kanyang very final grade. Meron din siya mga static na values. Yung mga ganyan 1, 10, 0, 10. That will give you, of course, a 10 value. Pero, check natin. Ano yan? Ayan, 0 to 10. Yan yung kanyang value. The value 10 with a scale of 0. Whatever that is. Pero syempre, may pre-final grade bang na 10. Gamitin na natin yung value of 90.0. Ay, sorry. 90.0. Then, big decimal final grade. Big decimal 90. Now, how do we add this one? Say,
total is equals to grade.add. Gamitin mo yung kanyang mga functions. Hindi mo pwedeng sabihin na plus midterm grade, mga ganyan. Mali. You're dealing with objects, not primitive ints. So in order to add this, add midterm grade, add pre-final, iba ko na lang. Tapos add final grade. Let's check if maging total niya. Siyempre, add yung ginawa natin operation, so expect na around 300 plus yung maging result niya. $348.6. Well, at least na-check natin na gumagana yung kanyang add na operation. Now, how do we get the average? Check natin if meron siyang average na function. Average. Total. That. Average. Divide. Wala siyang average na method. Pero andito yung mga iba niyang mga methods like subtract, divide and remainder, multiply. Siyempre, I think divide natin siya by 4. Siyempre, divide din natin siya by decimal at value of 4. Natin if gagana. Siya nag-ano. Return siya nag-error. Check nga natin average. $87.15. Hindi ko sure ba't siya divide called without a rounding mode argument. That set scale to rounding mode, like ang tayo dito, half down or ano ba difference ito mga hindi ko maalala. Pilihan tayo ng half even. Ayan na, wala na yung niya. Check natin if same pa rin, 87.15. And later, i-confirm natin if 87.15 nga talaga yung result. Ayan, yun yung ginawa ng rounding mode. Yung 15s ginawa niyan 2. Sa bagay. Okay, check natin sa calculator natin. I-exit ko lang yung full screen. Okay. So, calculate natin 78.6
plus 89.5 plus 90.0 plus 90.5. 348.6, tama ba? 348.6. Then divided by 4 is 87.15. And then, since gumamit tayo ng round half even na rounding mode, this one, big decimal round half even, yung 15 is ni-round off niya to 2. Kasi 5 na yung ano. So, pag 5 na, iaangat niyo ng ano, by 10, basta 15 inangat niya ng ano, naging 20. So, 87.20, 87.2. So, that's it. Yun yung ating sa short discussion lang, parang introduction lang ng ating big decimal na object. So, I hope na gets niyo itong lesson na to. And thank you for watching. Have a nice day. Bye.